Matutulog lang ako. Yung isa, oh. Ay! Ang pangit ko dyan. Hindi ako ready. Bakit? Pangit ka naman talaga eh. Ayun pa yung isa, oh. Saan yan? Basta ko talaga siya nag-live. Ano naman? Ang pangit ko dyan. Ganyan talaga pag sumasahod sa YouTube. Nagla-live. Para ito guys, kumusta na yung mga ano nyo, YouTube channel? Nag-e-echo dun ah. Ito wala tayong magawa kundi mag-live. Yung sahod natin sa YouTube channel guys, pindutin na natin bukas. Sasahod na naman sa YouTube. Ilan views mo? Wala pa. Ayan. Tanongin mo kung ilan ang sinasahod mo sa YouTube. 15,000 a month. Ano yan? Dollar, peso? Pesos. Peso. Ay, dollar. Laki mo sabi pa ko. Kaya natin Hindi yan. Ang mga uragon. Shout out sa mga uragon dyan. Samahan mo nga ako bukas. Bibili tayo ng talbos ng kamote sa kanang okra. Anong iulam mo ngayon? Talbos ng okra? Ay, talbos ng kamote. Gusto ko yun ah. Magano ka ng ano pala. Gusto ko yun. Shout out sa 1 million viewers. 11 million viewers. Hero Classic, patingin ng chicks mo, boss. Hello po, Blue TV. Shout out. Anak ko po yan. Ayan, oh, sa tabi. Panay ang pindot ng cellphone. Ayan. Hello, shout out sa 12 million viewers natin dyan guys. Kumusta ang iyong mga YouTube channel? Hindi ka pa nag-upload pa? Nag-upload kanina. Ano? Short video lang. Wala pa doon. Sabi ni Kurt nag-deliver na. Alin? Yung sa Concord. Nandun yun, di ba nasa lobby lang? Hindi, yung isa pa. Concord, isa lang naman dala namin. Kanina. Yung nasa lobby lang na nakalagay. Kamo may iniwan sa lobby ng Concord. Hindi mo, may isa pa. Ay, isa lang dala namin kanina ni Kurt. May pinagmanahan po yata, Blue TV. Di ko lang alam kung kanino nagmana, kung sa akin o sa nanay. Ihatid mo ay. Kasi ang kilala mo lang pag-isa. Kaway-kaway kabi oh. Oh. Ayan, Blue TV, kinawayan ka na. Hello po, the one is told you. Shout out. Asan yung Shanghai dito? Kumusta kayo dyan? Sa inyong mga bahay. Ngayon lang ako nag-try uli na mag-live. Sa aking YouTube channel.
Esther Kayanan, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Salamat sa pagbisita nyo dito sa aking YouTube channel. Kumusta po kayo lahat dyan? Shout out sa 14 million viewers. Thank you, Mr. Kayanan. I don't understand, but I subscribe to you. Thank you, Mr. Kayanan. Maraming salamat sa Tagalog. Pati daw natin yun. Alin? Sa Concord. May ihahatid sa Concord? Yes. Mayroon kaming ihahatid sa Concord ngayon, guys. So magdadrive muna ako ng motor. Ikaw na lang kaya? Ikaw na. Naulan eh, na. Umaambon daw. Naulan. Good night, Mr. Kayanan. Thank you. Sipag ngayon ng mga dalaga ko ah. Mukhang mayroon na namang gala. Ganyan yan pag may mga gala. Pag may mga gala, nagsisipag-sipagan sila ngayon. Para daw payagan sila. Sipag talaga oh. Okay, bye-bye. Alis muna ako guys. Mayroon muna kaming pupuntahan. Pagdadrive ko muna yung aking chikiting na dalaga. Thank you. Ganda. Si ganda raw siya. Ganda. Ganda daw ang pangalan niya. Perfect. Ganda raw. Ayan po siya oh. Ayan oh. Ayan. Ayan sa picture. Ayan po siya. Nasa taas. Si Gandara daw siya. Si Gandara. Okay. Bye-bye po. Bye-bye. Shout out sa naiwan dito na viewers. Thank you. Yun lang. Di ko alam patayin. Nag-merge ko dati sa Oo, pero di ko na alam patayin to kung paano ang stop. Stop mo nga, be. Paano ang stop? Wala, oh. Oo. Ayun, sige.